kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Ayan, hinggan tayo, dato'y istorya. Pagkasalitaan ni Jimmy nga napoluan, tinalpas kat nalpasan. Sagudayan nga tisurat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tasumang pedak dito balay medyo naladaw. Pinasabtan nak ni nanang manong nemi. Idi madi nga sao. Naladaw ka Tanapang ka iti radyo nga balo. Di magas ka radyo nga balo. Tanandamag ko. Nga nobyam ka no di radyo nga balo. Itamang pailaan ko. Sino ka sa sarita yun nanang? Sino ko ka sa sarita kung saan nga sika? Naladaw ka nga nagawid, manipot iti trabaho, magabot na di magas ka, iti ayan da nga balo. Amoyo kaya man. Sa bali pa ilang tao tinakamuak. Kadeta ti madi. Isakpay ko mga nagarim ka iti da nga balo. Imbagam ko makada kami kay ni tatang mo, numayat kami uno saan. Nanang, saan nga naskin pa yung bagak kada kayo? Gabot isumat ti kayat ko. Laglaglag ka nga taon. Nanang mat, di na pagsawsawan, tilaglag ka kasta. Kaya talaga mo talaglag ka. Tanga. Nakado nga babae di tala dya pa yung kasubsub pala tinatayang nga tao ti kayat mo. Nga ada pa yung anak na. Mangbiyag ka. Mangalakat ka biyagam. Nga di mo kapkapin agraman ti anak na. Nga putot iti sabali nga lalaki. Tala kayo man. Susa po. Nanang noan yaman ti pagayata kapakaragsakat. Lumbeng lahing siya tagdesisyon. Saan yung mapakibiyangan pa Kahit no ako, di mo kaya't nga makibiyangak ken ka. Kada kami. Makibiyang ka makinitatang mo. Di nasesit lang doon nagtalaw ka. Pauna kayo matpin? Nagtalaw ka. Oy, bakbakitan ka bigked. Tilad na kayo magbagamit anak mo. Anak ako pa. Kanunungam dito ng anak mo? Nga awan ti amunan di. Sus, mangibabain. Awan ti nakababain. No balo man ti kayat ta anak mo. Anak ti mambalin mo isot kursunadan na. Isot ayeten na. Ni balo nga biki. Patpada kailangan neng. Tanaka man bikit. Makaraman ka kanyak no di ka pelagtal na. Kanunungam dito ng anak mo? Aktibong kayon. Takay tagtalaw nga duwan. Tarnakan ko nak, tarnakan. Di ka lang mabayin. Ano kumat kabayin ko? Tanak mo ata di ang mabayin. Nakatod ka ng mabayin, bahalok din, kurso na dala. Hiya po. Datatangin kaninanang tinagapa manong nemi kat na paano ko di silad ko nga nagpilis. Napukawan ti kanas ko nga mangangonak. Tamabisinak na rin na dimteng. Agbayso manong nemi nga dimagasak iti ayan de Vicky. Di matangak manong nemi iti saramo di anak na. Ngagtawan iti talo. Ano kasano iti panangipatig ko kini Vicky kas kasama iti panangipatig ko iti anak na nga ni Juju. Tama kaya ayo ba't ngobing manong? Kasta unay ragsak na numapusungadan nak. Tito lang at tito. Itat kung tumatan di pasarabok kang kuana. Sabalin tumat di pasarabok manong nemi kini Vicky. Nangrunay tayo. Kadkadigdigos ni Vicky manong. Nung nagbanglo, naglapsat. Sino ko matisaan nga may ayo? Ngay narakop ko. Ngay nagkakdigiti lips na. Kunanakit itay nga, dito'y kan nga mangan. Dito'y kan nga umyan. Kababay mo ta? Anong mat kabay mo? Lutuan ka tinay mo sa sidaan. Dito'y ka umyanin, Jimmy. Umyan ka.
Nakalalisto ko manong name nga magunod ko ti amin-amin na. Tay subet ti mangibaga nga umyana ko. Jakmat ka di ba mapalaw ni Vicky manong name adda ng experience na ket kailiw na siguro iti adda kaeddahan nga lalaki amang paragsak akadwa nga agragsak. Kung naklaingan kang kuana, nga danto talaga nga umno nga panawin. Ikasar ko pa lang ang muna isuna, sakbay nga mapasamak, ti kayat na mapasamak. Ngam na mo maggayaman manong name ni nanang ket tagprotesta nga dagos. Pinagbalinak pa nga tanga, laglag, gago ko na pa ganyak. Manong name nga dumot ka di kita nagbaling nga girlfriend ko, tinapalabas. Ngam saan kami nga nagpaut? Adada kita nobiyak, manong name amalaksid kanyak, kadadapay sa bali. Adada kita nanubiyak, manong name nga ajak manik na ti irut, dagiti balis tarakop na. Kasla, awan ti mariknak nga ayat kadagiti balis ti agek ko. Kaya't nga sawan, saan nga seryoso kanya. Ngayon din nasirpat ko manong name ni Vicky balasang palaidi. Ngayon di armek ni Vicky manong name na dismayaak at ako ng boyfriend na. Nga natulag pa yan ti kasarda. Nagpanahas iti ti pusok manong name iti agkasar da Vicky ken Noel. Sayang ko nak. No kaano pa nga makarikna, masaraka kung ti babae nga pakariknak, nagpaiduma nga ayat. Saan matgaya man nga para kanyak. No di kat addan asawa na, addan na ikaring agtagikuwaking kuwana ko na. Manipod matidin, manong naming, kaslawanin ti interes ko pa nga agayat, agsapul ka nagiti asawa. Dagdagdagan dagidin dananang kinitatang nga mga asawan. Mas daaw na no apay ka nung nagbakante ek, ti manong atawin nga awan nubya. Talong atawin, manong name sipud nag-asawa, da Noel kini Vicky. Idi, damadamag ko manong name ana disgrasya ni Noel ket natay. Ada idin anak da, isungharod ni Jojo. Dapanak pa di diyan, nakipagladingit. Timulong. Naging ka manong name nga ada idin inem nga bulan sipud pimusay anabalo. Anabalo ni Vicky, hindi pa siya rekisuna. Manong name, intuloy ko na dinugupad nga panangaran ko keng kuwana. Kadiditaad nan makatawen, da iti Noel, inaklon nakmeten ma. Deta na, nagdinamag siguro, dito'y lugar mi. Nga dan nagkinawatan mi kinibalo a Vicky, ket na idanon da kininanang. Kastamatan, ti ba nagprotesta ni nanang? Nabanag madlanangan, manong name gabot talaga mabisinak ket gabot adda branding nga pangted ko nga nakarep. Iminumak, inrapingot binom kabayatan amang mga anak. Imay ni tatang manong name kit kinasasarita na kabayatan amang mga anak. Ano nga minti talaga nga plano manak. Asawaik ni Vicky, tatang. Tantangin kita, adamatan may sakit gudwa, nga tawen sipod na balo. Sa nga minta, mas daawak nga peso. Tika adu dita nga babae, apay ni Vicky. Tatang, sakbay nga nag-asawa da idi kini Noel. Nagayata kong kang kuwana. Inaram ko iso na. Ngim, adamat gaya man ni Noel tibiyak na idi. So nga nagkalaysada. Nagbakandayak iti adu nga tawan. Kasla, diyan mo, nagparik na katamat nga urayik nga mabalo ni Vicky. Kaya nagpeso nga nabalo. Abi dakis ka di? No iso talaga ti pagayatak. Iso tikis ti pusok, iso tayan ti ragsak ko. Kaya nabalo man mo na daan may sang anak. Isumot ti kunak, maawatan ka, nanang mo, hana ka maawatan. Talagang hindi na kayat. Ngam saan nga isot mapaturay, tata? Well, saan nga isot mapaturay? Ngam numabalin na ko mapasukom ni nanang mo. Tapno awan to ti problema, ito no, ikasar mo ni Vicky. Siyempre, ito nagkasar kayo, iyawid mo ito dito balay. Kapilitan nga iyawid mo, alangan pa nga sikat sumangpad di balay da? Kaya damat pa rin kaabsat ng unasawan, ha?
Gaboy ti daytoy manong nami kinasaritak a pinaamok ni nanang. Iti maysa nga malem nga panagawit ko manipod iti pagtrabahuak manong nami kimatangag iti namnamayek nga magustuhan ni nanang. Nang, kasama kayo na? Saan ka di magas yan da balo? Saan? Dapat lang. Nay, para ka na kayo. Ito, paborito yung inartem. Yapo, nabayag man lang jak nakaraman ito itong inartem ay inartem nga butsina. Yapo, nang gadangam. Simapulak at glaklako iti artem. Adurita ti inartem nga mamano di kita agartem iti butsina. Ay, mas na ito ay. Doble purpose. Mahal saman ka, saka pala irapin ti agmama. Butsina nga rin. Nanang, umanugot kay kumain. Mawatan na kumain. Adudag iti nagbalimbat nga babae ti biyag ko. Ngayon, saan kong siniryoso ida? Handa nagseryoso kanyak. Ide mamamok ni Vicky, balasan pala idi. Inaharam ko ang damat gayam nobyo na. So nga nag-asawa ta kini Noel. Nabakantyan ti pusok iti manungatawan. Takas lang nagururayak. Kitan nyo kadlang ya. Kat ni, nauray ko nga nabalo. Kada kam siguro, ken sigurado ganda kami tinaikarit itong palbiyak nanang. So nga awatan nyo kuman. Tap na akong problema. Basta ko nakajak kayat. Jak kayat. Itian niya nga rason. Itian niya nga rason. Jak kurso na dati pa nag-group-pro pa dati nga Vicky. Hawa na muna ang trabaho sa daw. Anyo ko na yung data. Nadundan na anyo ka din ni Vicky. Kasandamag. Kasandamag. Sa dot kano. Hawa na muna nga trabaho. Kano. Api no, nadamag yun. Mapagtsin yun. Api husgahan nyo di tao nga saan nyo pa una nakikita ko namam mo. Nanang. Kat may isa. Api nga balo. Tada pa yan na pasurot na. Burgers na. Gaputi sa ngorti patpatag ko na. Bay! Basta diyak kayat. Diyak kayat. Diyak kayat. Doon ko na. Diyak kayat. Kahit na ipapilit mo. Saan ka ngagyan dito ibalay? Kaya't ko lang ngayon. Natutudua kami kinitatang mo. Ngam ti awang kayo. Uno adda kayo. Nga natumad lang isang put mo nga babae. Nga diyak kay kayat. Agraman diya apo ko na. Uno diya anak na. Nga apo ko. Kaya hanak lang papaos nga apo ko. Nga diyak mahamong mataputot. Samo ka hamong ipapilit pa ay. La, isublik natin inartem. Ay, ayaw na ka. Tagabutin inartem. Ay, ayaw na. Sus, basta diyak kayat ko na. Diyak kayat! Adu nga panangalukoy manong nami ngem talaga ngaskas di nga saan nga kayat ni nanang. Siyempre naamuan daytoy ni Vicky ket kunana. Sikat makamong desisyon. Jimmy. No di nakayat ni nanang mo, awan tumadlatal na tibiyag tayo. Siyempre, iawid na to. Amangan no, saan ka matalagang kasinurutan, ano saktuman, bukas pagarigan ta mapunuan na to. Kunam to siguro agad paspasensya noan nyaman dagiti pagpakita na aramidan na baamlat ta kunam kastang dumatiramidan ngem nungorod masair ng tirik na nusulken ng kita mata jak tuwa tamot baliklikan nga di bumalas kang kuana so nga dakkel to nga gulo so nga no kayat mo ang gasawat ha hanta dumdum na kang kuana. Ngem kahit ko ang gasawa ta, nga dumnata. Dumna kayo nga kina. Tabarbaring no mapasukom, ay ayawem. Aramin dem ti amin. Tapno di kas takit mapasukom isuna. Naisayang kat nga ruden manong nami iri panakias asawa, palangas asawa mi kini Vicky. Ngam saan nga imay ni nanang manong nami titayta palangas asawa mi kan kuana. Awan ti adu nga masapul manong nami tinasken ket makapagkasar kabi ti simbaan.
Ada pangrugyan mi. Hanggang kumakayat, naging nagadnak ni Vicky, nga iyawid ko isuna. Ngam ko nakmat, iyawid ko, tasyak nga ti lalaki. Ngam kabuta kontra, ti anak, ti asa, ti inak, dadat kabuting da. Ngam ko nagkadakwadang inlawlawag, manon nemi, barbaren ko nak. No, sumukon tumatlang dinanang ko. Naangay nga ro ti kalay sami manon nemi nga awan ni nanang. Malpasan ti kasar, kat siyempre, inyawid kondi kiti agina dito'y balay. Kinasarsaritak ni Jojo manon nemi, nga asit ganan to ni Lola na, nga agmano, nga mga ramid to ti pamuspusan tap numay ayo ti bakit. Hangabalin kay ni tatang, gabuta maawatan na ti amin, ti problema kat ni nanang, iso ti kontrabida. Agas damat manon nemi tinagtulagan mi kay ni Vicky, nga isunto amin timang trabaho kari trabaho ti balay, agluto, agdalos, aglaba, kendad tumapan. Nga awanton tinasken nga obraan pa ni nanang. Tapno manamayan ni nanang. Tapno adantong pambara ni nanang manon nemi nga mangawaten keng kuha nga manugang na. Ngami ti daytang isasangpet mi manon nemi at daysuna iti salas. Imasideg ni Jojo keng kuana, Lola, agmano akman Lola. Timmalyaw laeng manon nemi ni nanang sa nakinusulapan ti bakit. Ay, sa nakinusulapan ti ubing. Nga dinamat inawat iti jijay ti ubing nga dakulap. Ay, bakit? Kaya ikasog ka na ta ubing. Kaya apo ko ta. Kaya nakanugmano na, kaya nakisaysayak ng ubing, muna nagmano ka, nagitilulo kilola na. Awat ka po ko. Idin to si marunumat nga nagtimak, manong nemi, ni Vicky kat kunana. Ada kami nanang, kumakit imay kay metla kumay, matender ti kasar, kente padaya. Ada kami nang, awamang mangiko. Nagtimag akmano. Nanang, kumamata kita, ikaso ito kita gina. Di ka kumamangaramit iti saan nga rumpeng nga butawan ti basol di kita gina. Saan nga mabalbaliwan ti decision ko, Jimmy? Awan to tital na ito nga balay. Manipo di sangpet mo na kita gina dito eh. Awan tital na tayo. Awan tital na. Gabuta diyo kayat ti makikapya. Api ko makikapya. Pa yung aramitan nyo ta saan ko akayat. Mas kunak nga saan ko akayat ka saan ko ayan. Jak kayat nga makita pa ng karupro pa na kita nga gina. Bakit? Ay problema. Anak ko matbasol na kita ginakin ka. Anak ka din na naramin takin ka amade. Nagtal na ka man. Hanggang sa turumbaga papungto. Nabsak pa lang ti lalaki. Kitsak ti mapatroy ito na ito nga balay. Hanggang si ka. Na, kadyak pa yan ti kaapam, gabu ka na kita? Gabu ka na kita nga, naisagsak pa, ito natin nga balay. Di aga pa ta. So nga, awan sarday na ko nagta. Awan tal na natin nga balay, no saan nga pumanaw di kita. Umaykay. Sumalik tayo sila tayo. Babae nga lang tayo kita. Intultuloy nga rin manon nemi datatang kininanang tinagsinungpat, tinagapa. Ngawan sa bali nga pag-apaan no saan nga ti panangasawak kini Vicky manong. Manong nemi ti unag ti siled. Pinagbagak ti asawa. Anos lang Ananos lang, oy? Agan anos lang. Imno maibus ti anos ko. Pasensyakan, Jimmy, no, kas pagarikan ta. Masungbatak to. Ni nanang mo. Kahit nasa wen, sungbatak to. Dagiti bagbagan. Kaya nagtong agapa kami. Kahit no, kas pagarikan ta, dangaranak. Ada karboy nga ka mga balis kang kuha na. Nasaan nakangatamat ka dangaran? No apain na ka, babae mo na ta.
Kat numakiapa kakas pagarikan, liklikam ko mga bumara. Aday wamlaing no ka. Okay? Sige. Anusa. Sanga ro din isupit panunutem. Laglagi pem. Liplipas ti kasarta. Kada awang pinapasamak karata. Iso nga. Uy, ano ti anak ko? Jojo? Ay, apay tito. Tito ka di pala eh. Papa ko nun. Apay papa. Magkakayat magmanagayayam. Ijay, sango ti balay. Ada na pinaspagayaman sa jay. Unod na kahit mo panggatangin. Asidaglan ti tiyang gito eh. Ha? Di ka pa lang amin makatutor ito na bilatang. Itan. Itan tada pala oras. Sakbay ti rabi. Sabalin tumanin to rabi. Oen manun nemi rimuar ti siyuman ko. Diyak mo nunod to'y tinapanan. Pero nagyan mi nga rod manun nemi kini Vicky tinaglin na ilo. Ubing bahay manong nemi ni Vicky, ubing nga nabalo. Nalapsat, nabanglo, naimas manong nemi. Ora man pa'y subsubra tinatayan ako nada. Siyak ti may kadungan lalaki ti biyag na manong nemi. Saan mo't pa'y unay na usar. Kat siyak ita ti mangusar akang kanayon manong nemi. Ada kami ti katengaan, ti romansami, manong nemi, naisarak ko pa yan, manong nemi, ada kami ti katengaan, ti panagampayag mi, ilinto ta adda nanalbag, iti ridaw, bagbag! Ha? Nanay, nanalbag, iti ridaw. Babayam na ta, saan tayo kaskaso? Oh, Vicky. Adda manan manong. Kasi laad na maipangpang-ur nga natanggal nga ba nagitiri daw. Jimmy. Karakragan na sa amat nanti. Rida, babaam na ta. Handa makalukat na. Naskang kat iring pasta. Ni iring pas mi manong naming kasla nabitin kami. Imbas ko mga maragsakan manong naming makasuruna. Yun yung suot kong tibrib ko sa nag-sure manong naming lukat ko tiri daw. Sino jay? Tatang, ano jay? Tatang? Oo man di tatang. Nanang! Sunapol ko. Oo mo tao. Iti ruwar manong nemi ada ni Jojo iti hardin. Nga ayam ti bulintik. Napanan di kita. Iti kusina awan. Tidukod ti balay manong nemi ada sa ni nanang. Nanang! Abay! Nabagam! Sino na dyan ang disturbo ka na kami? Yung disturbo ka niya. Nadadahil na siya rigat. Bulong tiri daw silet ko. Kumatamok. At ako marot sa baling nga tao doon. Saan nga kayo? Imposible nga arami din tubing. Di manalpa ang manglibaag tiri daw. Ababay, nakade ka bala ka na dyan kabalo. Ang paunin mo alas to gali yung nanang. Amo yung aliplipas ti kasarmi. Amo yun no anat madama, hararamidan mi. Pagkatapos kasi naramid yo, paunay matindidakis yung ina. Ana! Nagpalinak pa yung siyak tidakis nga ina. Gapoy na deta nga babae. Napatpatigpenda ang asawang ngiti siyak inam. Putaon sa serpiyo nga ina. Nagkalaw kayo! Talaw kayo! Oo, nalistol ako mga matutog. Uno marturab, ti ina. Di ko mapailang nga turabang ka nga bakit. Ana, nato ko dam! Paunay ka magtanan niya lawan di basol di kita ginapikas ko na nyo. Basta ako kursonada. Diyak kayat nung anak, diyak kayat. Kahit no saan kayang talaw, awantal na dato nga balay. Iso nga dimteng mat nga tatang manong nemi. Naman ni tatay, nag-asa inyo tatang, liplipas ti kasarmi. Aming nga na oray pa terabi. Siyempre, namnamay nyo maramidan na kita apag-asawa. Kahit, at kami napanakat. Nanalba agadan. Kita nyo matiri daw. Jay bulong di. Kit nadadahil matan. Kit ada nanalbag. Diya ka mo no anat impang urin nanang. Dinuble na lang. Oray no nalpas yumat lang. Indardaras min ah. Ngam nagalas ka ugalit ka sa asawa yo. Yeah, boy. Aramid ka tin manakim ti kasta.
Kahit nga disturbo, ti honeymoon mi. Kapag din ang paggugusto, nagbalik ang manugang, ti asawak. Sana kayo, bagang talaw kami. Bayan nyo, nagtalaw kami doon, ikanta kami, ti kundaway, nagsapol, ti o makarami. Alala, kita nanusan pa lang ni nanang mo. Ibagam kini Viking nga ganaanos. Kaya, oreta adak dito yung mangbantay katakwada no mapangka ag trabaho. Siyak ti referee no apain ni nanang mo ni Vicky. Makalawas manong nemi nga nagananos ni Vicky. No gusto nga sumangpetak dito balay manong nemi nga gapoy ti trabaho sumabat digiti agina. Ubaik tumat ni Jojo nga pistuen, apungulen, aginarakop kang tumat nga gasawa, nga bisituan, edad kong tumat ti sarabo da. Eno dumteng ton manong nemi ti rabii, pagsaludsudak to ti asawa. Anat napasama ka nagmalmalam. Samon nga nasken pa nga muwan. Hanatap numamuak. Nagbaling ka din nga nasyahat. Di pagpakita ni nanang? Saan? Kahit ko nga kasarita, tapno may sidag ko tiriknak, may sidag na tiriknak, may sidag ko tiriknak yung kuha na, wano, agin na sidag tirik namin. Uri kas taon nuntot, panagun unik, hang sumungbat. Into no kuhan sumungbat, ng bugkawan na. Di ka lang arot pagpagunyanan, gunan ka pa lang. Kunana. Kayang pagayang matuladan. Uy. Ilotwak mo, tinaimas ka makan. Takman na mo, noon natin padamag na ikaruba. Maban magipadamag. Tay sakbay nga dimteng ka. Anda na pang ko, binulod dita karuba. Ngawan dito eh. Kada siya eh. Nakikaruba ka nun ni nanang, istorya na against kanya. Nasadutak ka no, naghinad ka no, panagargaraw ko, diya ka luam mo tagtrabaho, hanggang na emas ti luto. E din to, nakadaldaros mo tinti balay. Nakanalisto ang nagtrabaho. Pilahon na pa lang sana. Pamadpadagas na reta. Ure na pintas na ramid ang pagbalin ng asyan. An-anos lang, eh? Ang nakalagit sulkan. Makalawas ng kastoy manong. Ngayon may pitong aldaw, Domingo man. Nabanak nagkakaruba, taanda kayat ko nga amuyan iti kasinsin ko. Hindi, tamang kumanong nemi, itinapigsa nga uni. Kasin, ay, adasal ka, apa ni nanang mo? Sino ko ma? Baka di asawam. Uhon nga paiso. Basta orin di pa nagdardaras ko manong nemi nga napan. Kat ni, manong nemi. Igaw gawid ni tatang ni nanang. E din to tagsagsangit mo ti asawa. E di ta, nakita adda ako inarakop na. Diakon kayat nito eh. Diakon maanusan, baon maanusan. Jimmy, umano tayo. Alam mo tinapasamat. Mapunuhan ako ni sinong batak lang ni nanang mo. Ang himato pa sinitimat ko. Pinungot nakmuten sa nagtinong patungpa. Diya? Dakmat karon kayat nga balsen. No, saan ko mga sinardingan, no saan ko mga nag-anawa ni tatang, baka lumabalis ko isuna. Diya umano, saan? Diya mapasuko ni nanang mo. Diya kayat nga ulitan na timang dangran kanyak, diya kayat nga balsek to. Diya kayat nga agbalinto nga nakakaasi isuna. Dapat na bigpig sakim suna. Diya kayat nga danto pang guraham kanyak, kabuti aramitik iti inam. Iso nga nusan mo kayat nga mapasamag tigas na Jimmy. Nagtalaw tayo ni tamit laeng. Irubot ko nigit arwatin tayo. Ngam na anawak bet laeng ti asawak kadim bagak manong naming and tunbikat laeng. Inapapa nginungong ni tatang ni nanang. Ngam kaslasaan latang sumuko. Napanag itayan naman. Nakaro kay nga ang paiso nga talag. Alawan, mapasamag ti kayat yung mapasamag. Ni duyo kayat ngagyangkam dito.
Sige. Sa bagay, samad lang sisak ti anak yo. Uy, nasa lang siksikat anak mi, anak, ngim sikat adda ti asideg. Taadaman iti adayo, dagiti kakapsat mo. Iso mo nak kaninanang mo. Asin no timang tulong ka na ta. No addan to, kasapulan ta katulong ko na. No saan nga ni Jimmy. Ta isot adda ita asideg. Ngim tsak mo no, yan, ti utak na nato nga bakit. Amo, siyak pa ikot kuman, timang tungpa-tungpa kang kuha na ta barbalik agnagal. Kabigatan naman nun name. Saan kami nga nagpakadapay kininanang? Itatang din nagpakadaan mi. Kat nagtarus kang palahing iti balay daman nun name, kat nakasapol kami nga dagos ti makaran mi. Nga adda iti asideg iti pagtrabaho. Anos Ananos? Ay, napimpinas ti kastoy. Napimpinas ti kastoy. Awan ti mangmangik ko. Natalnan ti panunot ko. Nakalman ti rikna. Pasensya ka nun. Kita, dito'y tayo, ha? Uwain, napindas dito'y. Ang abali kang agbayad tayo ti kasera, ha? Basta laki di natal na ti biyag. Makalawas, tapo. Bagat naarami na kumpleto ng makalawas ti amin. No talagang tiyak kumanaanos, Jimmy, baka may sala kumangal daw. Ngayon tijak kaya ta talaga jay, panang pungot na kanyak, ti panang tungpa na kanyak. Sus, kung kunak nga rin alam makaano sa kanak lagi, di pungutin, naklagi di tungpa. Pamakpakamamla ko maninanang. Di makadakas, tiyak maibagakin ka. Imuno namat ka nga dangdangran na ni Jojo, sakbe kanya. Hanya? Uwan. Ididamo kat agipulpulong da anak ko. Sa anak ka mamati Ngam na panagnikak ko na. Uri awang basol tubing, agay ayam, bapan nalatakod dutin. Nakita ka mismo. Nagapakam kumamanin ang talaga nagtagpailak. Apo nga na talaga nga dagas. Nga makatugangan na Uwang nga rod, napinaya, nasayatak man nga manugang. Alam nga bale, awan tayo sa jay. Kaya awan tayo sa bali ang panunutan ta. Anong ti pagrebingam, aywanam ti anak ta. Tabarbaring madantan tumatan ti anak. Tapik hindi na. Ano? Dan, day talungar ti iyaw awak. So nakigabalak ko makininanang itay. Ay, ikalman ang pinampanunot ko magpeso kat masiko ka. Yes. Ano dam nga ti bagim sweetheart ha. Agtrabaho manggedak, ano nga mati pagrebangam, kat nagkanaksak tayo. Awan ti dumdum nga problema. Napintas nga naanayas manong nemi ti kasasaad min. Agin kang impas ngayon manong nemi ni Vicky, ti anak mi, lalaki. Kita da junior kung kunaka. Ta lalaki ti nauna sa lalaki manen. Jakmat putot ni Jojo, isong nga junior, so ada junior ko. Nagagagatak man idin, manong nemi. Kat samit lat nga kupas, ti pintas. Ang pulos tagmamaw ti bang lukin imas, manong nemi ni Vicky. Mga ramit tapit may katlong. Masabol nga da babae. Kumusta nga tamat tanda tatang kinanang mo? Tsak pa yun malagip. No sa mong ipalagip. Kumakin na mabalinta nga pagtawagan kadakwada. Bayam din naktuwa mismo. Ano awan cellphone da. Siyak timang cellphone da. Uri dati lang ko kipad. Tapno ada pang tawagan kadakwada ko. No, ada pang tawagan da kanya. Kasta nga rod tinaramid ko manong nemi ni tatang tinadanon. Tang, kumusta? Ay, Jamie. Di ka mat nakaumumay. Nadapo ko yung gusto. Lalaki. Agad di mi mat amon sa din no. Ti pakasarakan mi kang ka. Taora mo yo, umay kang ta? Siyak ti umay Ninanag mo at saan? Di, titkunto kaya na kayo address yun saan kit ni. Alam nyo rito yun. Ano rito? Tapno makapag-cellphone kayo mata na. Ay,
Uri saan yung brok ka na, nanwak ko mati cellphone. Makiusuak ka na giti, tutubod ta nga cellphone at igamanda. Tatang, napya lang ang pangkuntakak ka na kayo, kin pangkuntakan nyo kanyak. Tayo gagangan yung cellphone dito. Kapit lang ti isuro kayo. Insurok manong naming ni tata nga nang usar. Dati iti number ko, no kaya't dak nga tawagan, i-dial ulit ata kasta. Agreement asigod no ka. Sung batang kayo. Hello. Nasumatan nyo. Hello. Hello. Oh. Kat no siyak mo ti magsungbat po nung tawag ka na kayo. Ala, i-release yan. Eta, tawagan kayo. Oh, agreeing. Dito ti pisito na. La pisito ah. Dada, oh, sa hello ko na. Hello. Hello. Mo yun? Habang sumag na sumangpet ni Nanang. Nanang, ang daak. Nanang, ang daak. Babayam na tan. Talagang napulos ng may katingwa. Luan niya man tinimula agura nga matrumping agurain naging ka. Nanang, ang daak. Inasidga ka mismo man. Kinulding ko. Anya, sino ka kuma? Di ka lang pagpagunyanan. Makulit ka. Nuhan na kasumong bata nagat kaya't nangasawla ang pambarte magsarita ken ka. Imahik si marong karta kaya't ka lang kumustain. Ay, nasa atibiyag mi. Nasa atibiyag mi, manipot diawang kayo. Natal na. Sabi ko ma, tagtultuloy natal na. Sabi ko ma, tasan yun to kasapulan tulong mi. Taitaw-tawat mo nga rot, kasapulan kang tutulong. Sabi ko ma, laglagipin nyo. Bumakit kayo. Surungkon manong. Mabiyagda. Ti magbagi data. Nagagad ni tatang manong naming. Agbangka. Nagtarak. Numanin sa tawagak ni tatang manong naming. Kumusta ek ida? Diba maliplipatak mo te. Manong naming nga nadan kami ti may kaduang anak. Talon di kita anak mi. Babaen manong naming. Gustunan ko na. Gustunan talo. Ada ni Jojo. Ada ni John. Ada manong naming ni Dayan. Nagtultuloy ti ragsak mi nga gasawa manong naming. Nagtultuloy ti panagurnong mi. Nagtultuloy nga tumultulong maten ti asawak. Mabalin namat nga irapin manong naming. Ore no adda irapin na nga aywanan. Babayan ti panagtuno na kadagiti street foods. No kasta nga mumalem, adumat di kita umay, umarak. Tulungak met nga agaywan. Ni Jojo, amo na maten nga aywanan di kita ading na. Iri, manong nami, tatimawag ni tatang. Jimmy, ay, tatang, musta kayo anak ko? Adadwa nga po ko yun na. May katlo ni Jojo. Pwede kayo kami umay, kita mo yung matadress mi. Mabainak nga umay, anak ko. Kapag kasta nga ramit tinam. Tapi ako no umay nga sumurot, agpadispensar, iti asawam. Uramat kasanot, ayat na ako. Masakit ni nanang yun. Masakit? I-hospital yun. Di namat kaya pa hospital. Tangka ka ti ulo na. No, hindi na kayo pa hospital. Mga MK di doktor. Panunutak nga ron deta gastusak. No, kasta nga mapanti hospital. No, muna nagsasarno nga nailakok digiti taraken ko ket awan ti mabaling pa nga ilako. Babasit pa digiti kalding ko. Hindi kahit sasawen, kasapulan nyo titulong ko. Tinawag ako, hindi ka kakapsat mo, ang kas karina nga, umay da makapasyon, kinawan ti may tulong da. Dato ti bagbagak, hindi kininanang mo, nga asin no, ti kasidgan ko mga pagpatulungan ta, no saan nga ni Jimmy ko na. Anyo, tumayik to sumarongkar. Ngante ko na, pilitin nyo nga may hospital isuna. Una saan, mga FK di doktor.
doktoran dumasidag yung kuwanan. Ano naman tinamnamayan yung sakit na? Diya ka mo, sakit nga ta panagbakita na. Maululaw, dagat high blood na siguro. Wala na. Sa hanggang makaturturog, na nga maimas timangan. Siguro kat sidsidirin ang tibukod na konsensya. Kada na nga awahanan nga makatrabaho, anin na. Siya kung ti kakasing ang trabaho. Hirapin ko na, nagtrabaho. Kabayatang nasikasuk, di mulak di bangkag. Saan kung imbaga ito iti asawak manunaming iti mauasak iti maysa nga malem. Imbaga iti asawak manunaming nga maladawak nga gawin. Nabanag iti balay mi manunami simbre kak iti siled nga ayan ni nanang. Nanang? Nanang, siriin kayo, di ba? Jimmy? Siya. Kumusta kayo? Abi, hindi ko kaya pa, doktor. Hanin. Di ko kaya tanda agbigpay. Naragsak nagbiag, no ang lakit problema yo. Hubing kayo mat pala nga. Di kayo mat pagkabaw. Ano kami na iti marikrik na yo. Maulaw kayo, nakapsot kayo. Kaso nung hindi kayo maulaw, kat di kayo makaturturog. Kaso nung hindi kakapsot, kat di kayo kan maimas timangan. Kadawan nyo kami timangan kat maturog kayo. Api nga di kayo makaturog at magsidsidir. Sidsidir na kayo tibukod yo konsensya. Tado ka ti basol yo, nga ikarkaro yo. Mayat kayo manunusan nanang, itong bigat. Adan to ambulansya nga umay mangilugan ka na kayo. Tapno may confine kayo. Babaan mata na ako. Aman, mayat ka manunusan ko na. Mabaling na to nga gabsan no bigat. Tapno kuyugak to di ambulansya. Tapno adaak to kabayatan nga si kasuna kay ti mga agas. O, anti kwartami. Katsyak ti makamu Sino ko magtulong ka na kayo no saan nga siyak? Aramidem ka di daytoy. Gabuta. Aramidem gabuta. Anak dak. Pagrabingak timang tulong ka na kayo. Ure saan na ka paggugusto nga anak. Tadya pakaragsakak kiti yo kayat. Ipakamom ka di daytoy iti asawam. Ipakamom. Kasanon no. Kagura na ka. Naging gana at takadi. Kahit madi, iti pa ng husgayo iti asawa. Apa ko mga madi? Baka di na kayat. Natulungan nak. Saan idi nga na siya? Ti pakpakitak yun ko anak. Nanang, ti asawa ket dinamo ti gimula ti gura. Saan nga kas kada kayo? Nga oras ang hanas nga gurain nyo, di tao kat gurain nyo. Ungtan na ka di. Hanggang nga ungtan nanang, kahit ko lang iparupakin ka, nga dakkel bidot mo, tinarabid mo, tinapalabas. Hindi ko mat kasangit yo. Agbababawi kayon? Basta, ito bigat. Umay na kayo ito, pick upin di ambulansya. Tapno may kumpay iti ospital, tapno maamon no na ti sakit yo, tapno maitit ka kayo tusto nga agas. Imbaga kiti asawak manong nemi no apay nga naladawak kino sa dirot na pana. Hoy, apay hindi na kam inayban. Hanin, tapay. Masakit gaya man ni nanang. Ambulansyat mapamangalay na, mapamangalaking kuhanan itong bigat. Apa yung itong bigat pa lang, di pala ita. Isa nun itong bigat ang matayin. Ang atamit. Ano yung tamom? Basta yung itong bigat. Yan was ka sa nulahin.
Mapanyon to sa rungkarin nida. Mapanyon to sa rungkarin ni Suna. Kaduam di kita nata. Kung ano saan, mo makaruwarton ti ospital, idiaton balay na sa rungkaran nyo. Kung na ti doktor manong nemi talaga kano ngagsakit at ading ba't nga makaturturog kanhan na maimas ti mangan. Pinakatanda manong nemi ti suwero, impakada da injection, pinagtumarda, ti vitamin kano, pangpaimas ti turog, pangpaimas ti panangan. Duwa lang aldaw manong nemi iti ospital, iti kayat nanti gawin. Kabalay nun, kabailan yun, kabaila ko nanak. Ti ko na ti doktor, aglagipan nyo di ka ngamin unag pampanunot. Ti aladad da pampanutan nyo. Tapno maimas yun ti maturog. Ang gabaling at da vitamin nyo, papaturog yun. Kung nawin pinas na imas yun, turog yun, unti pampanutan nyo. Kaya mangang kayo. Hindi adan dito balay manong nemi ni nanang era namat idin manong nemi nga Sabado nagkukuyog kami nga upat. Siya, ti asawa, kaning talungan na kami. Ket napang kami, iti ayan danan. Nagmano na kiti duwa, nga anak mi, manong nemi, kinilolo da, yung pasublat ko, pinasaklut, pinaoba, tinaudi, kinitata. Kalpasan na inalak mitlaing. Sakab imasidig iti ayan, ni nanang kalpasan nga nakapagmano na kiti duwa, inawat na met na kiti ima. Dagiti duwang agkapsa. Sa inted manong nemi ti pasarabo da iti lulag. Pagamuha manong nemi tagan anug-ug ngagsangsangit ti bakit. Nang anat kasangit yo. Slawan ti rupak nga isarang ko kani Vicky. Nanang, Vicky anak, pakawanin na kuma. Tinalpas kat nalpasan, nanay. Uy, tinalpas kat nalpasan. Iso nga ang pagdanagan nyo. Hindi pa ilangan si papakawanan kada kayo. Tinasken kat na amirisyon ditak kalabidtot yo. Tinasken kat agpaot pa itibiyag yo. Gabuta na hospital kayo. Kat kung nangarod ni Jimmy, na tilang naka-hospitalan nyo, kat di kayo makapangpangan, di kayo makaturturog, siguro makaturog ka itang nga simbeng. Amuyo nga si papakawan akong kada kayo. Ken awanan tinaimula pa nga gura iti barukong yo, gura yo kanyak, kada kami. Sangin nagsangit pa Tinalpas ka nalpasan kas ko na. Nga kaimimbag ka. Katsiyak nakadagdasak na katugangan. Oret saan matitan. Amo yun nga bigbigan di kiti anak ko, nga po ko yu ida. Amo da ko nga bigbigan nga manugang yo, oret no may sakabalo. Nga inasawa ti anak yo. Ay na. Nakasaysayaat ka, Vicky. Nakasaysayaat ka. Edi ababa nga panao manong nemi nagkinaawatan mitlaeng ti asawa keninanang. Ket ita, dito'y kamin balay manong nemi nga gindeg, ket nagsublimat lang ti ganay-gay ni nanang, ket iso da kinitatang manong ti kangrunaan, nga mga ayuan ka dagiti apuko da, nga nakasadot parang tartarda ka dagiti pudno nga putot ko, kastamet kini Jojo. Nagbalimbat nga na siya ni Jojo ka dagiti addina. Nagtultuloy met, iti nairut lat nga relasyon mi kini Vicky. Malakasit kag trabaho hak manong nemi nakastrek ti asawak iti trabaho kadda kami nga duwa tag trabaho para iti panakaisaga natin naranya nga masakbayan dagiti talungan nagmi. Dahito nga rod manong nemi ti pagkasalita ket thank you launa iti anos mo nga nangibasa. Et sabi ko ta nakaibati hak iti adal liwliwa ken pagsarimingan ti biag kadagiti patak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Toy nga rodagyaman nga pagaya mo, Jimmy.